welcome to my vlog, and this is my first video. So nandito tayo sa Baler, Aurora pala, I'm so sorry. And ang saya dito, di ba? Oh. So yan. Bye! PM na dito sa Baler. So, abangan nyo na lang bukas yung part 2 natin. Bye! Nandito nga tayo sa falls, sabi nila, sa Kawanayan Falls. This is the part 2 of our vlog. So yan, abangan nyo na lang mamaya yung falls. Bye! So hi guys, so yan nga, na-cancel ang ating pagpunta ng falls. Nagre-reklamo ang ating mga kasama kung bakit daw may bayad pa. Diba ate? Oo nga. Diba? O, say bye!